puti siya. Kahit hindi ka masyadong naka-makeup, basta ito yung lipstick mo, carry na, dala na niya lahat. Everyone! Welcome back to my channel. And for today's video, samahan niyo akong mag-review ng isang makeup brand na first time kong gagamitin, which is TEVIANT. Isa ring magaling na makeup artist ang founder ng brand na to, na si Albert Cornillawan. I don't know if I pronounce it right. Isa siya sa mga celebrity makeup artist na talaga namang hinahangaan ng marami. And here's my package from TEVIANT. Na-order ko to during the time na naka-sale sila. I think it's 50 to 70% off sila. Kaya naman, na-convince ako na mag-add to cart sa kanilang promo. And first time kong makakagamit ng ganitong brand. Tignan natin kung ano yung laman ng package na to and tama ba yung mga dumating na in-order ko. Pang 1 week, nandito na siya sa akin. So, tara, buksan na natin. So, yung package niya, nakapasok pa sa isang box, which is good kasi hindi basta-basta maalog or kung bumagsak man, hindi masisira yung makeup sa loob. So, ito yung laman niyan. Okay, meron siyang bubble wrap, tapos naka-tape din siya. Buksan muna natin to. So, this one is a lipstick. This is Lip Spell Moisturizing Intense Matte. So, pakita ko sa inyo kung anong nasa loob. Meron pa siyang isa pang box. Ayan. Meron pang isa. Ang ganda ng packaging niya, ha. In fairness. I like it because yung favorite color ko is rose gold. So, ang ganda niya. Kulay niya. Isa natin. Uy, very classy yung kanyang packaging. This one. So, ito yung mga favorite colors ko, yung mga nude colors. So, sana maganda rin siya pag in-apply ko na later. Ang ganda. Parang ayaw ko siyang gamitin. Parang ang ganda niyang i-display. Ayan. So, ang ganda ng packaging. Ang social. Yung box niya, sobrang safe yung product sa loob ng box. Hindi siya malambot na box. Talagang kahit i-press mong ganyan, hindi basta-basta made-deform yung lipstick sa loob. So, naka-bubble wrap siya. Kaya kahit bumagsak yung item, hindi siya basta-basta madadamage. Ang hirap niyang tanggalin. Eyebrow tint. Okay. Parang gusto ko na tuloy ang TEVIANT because of the packaging. Talagang sa kulay ng aking favorite color. The rose gold and the nude pink. So this one, yung kanilang eyebrow tint. Ayan. So, paano ba ito buksan? Actually, yung color, yung shade nito is She. She yung pinili ko. Parang medyo darker yung pagka-brown. Pero hindi ko alam kung paano siya i-open. Oh! Ayan. So, ang maganda dito, meron siyang strokes para sa kilay. So, kailangan ko siguro tanggalin yung kilay ko mamaya para
try ko kung gaano kaganda itong kanilang eyebrow tint. So, ang ganda ng packaging. Liquid eyeliner. So, bihira akong gumamit ng liquid eyeliner pag hindi talaga key palette or yung Stila. So, try natin kung ganun din ba na ma-happy ako sa performance ng eyeliner nila. Oo, napansin ko lang, talagang naka-indicate sa box nila kung kailan yung expiration ng product nila. So, hindi ka maghahanap dahil anak ng sulat niya, ayan o. So, yung manufacturing date niya is 2018 ng December. Tapos, yung expiration niya is December ulit ng 2021. Ayan. So, sobrang laki ng pagkakasulat kaya hindi mo na siya kailangang hanapin. Alright. Ito naman ang kanilang liquid eyeliner. Uy, very fine din niya ha. So, masusubukan ko ito mama. Very elegant yung kanilang packaging. Parang nag-fit siya sa personality ko. Kaya hindi ka magtataka kung bakit si Heart Evangelista and into yung first news ng product na to. Kasi nga naman, it reflects their personality, yung pagiging elegant, yung sophisticated yung dating ng product. This one, this is a bronzer and blush, I guess. So, this is Scalp to Bronze. Ayan. And nakalagay dito for a sun-kissed bronze or that super sculpted effect. Ang hirap buksan ang mga box nila, in fairness. Uy, double din yung kanyang box sa loob. So, hindi siya basta-basta madudurog or mababasag kapag nahulog siya. Kaya lang, parang medyo may parang dent dun sa kanyang mismong palette. But anyways, hindi naman yun maka-affect sa paglalagay ng makeup. And still, gold. So, bronzer talaga siya. Okay. Buti na lang, paubos na rin kasi yung bronzer ko ng Tarte. Gandang alternate ko sa aking bronzer. Since hindi naman ako masyadong nag-blush kasi bronzer talaga ang gamit ko sa aking cheeks. Just to give you some information about this TEVIANT makeup brand, this is formulated in Italy and is made only with love, passion, and dedication from the celebrity makeup artist himself, the founder. Okay, their color. So, nakalagay dito that TEVIANT chose rose gold. So, that's why yung product nila is mostly mga rose gold. Nagkataon pa na ito rin yung suot kong damit. Talagang partner-partner kami with TEVIANT. So, the predominant packaging hue as it represents elegance, power, and let's proceed on trying this makeup products. Maglalagay lang ako ng konting powder para kumapit sa akin yung mga bronzer at saka yung kanilang pang-contour. Okay, i-try natin ang kanilang eyebrow tint. Yan, in the shade of She. So dark pala yung color niya.
konti lang yung ilalagay mo. Talagang makikita mo na agad yung color ng eyebrows mo. Try naman natin tong liquid eyeliner nila. Super fine. Nanibago ako. Next natin, itong scalp to bronze nila, yung contour. Hindi siya masyadong nag-bend. Hanggang ganun lang talaga siya. Pang plastic na nakadikit. Tanggalin ko lang para magamit ko na yung mirror, bronzer, and ito yung kanilang pang-contour. So, mag-bronzer muna ako. So, pigmented din siya. Ayan. Ang bilis niyang kumulay. Dapat mas konti pa yung nilagay ko sa susunod para hindi siya pak na pak no aking bronzer. Ayan. Okay, pigmented yung bronzer. Tuwaan ko siya nung pang-contour kasi feeling ko ang light nung pagka-bronze niya sa akin. So, imimix ko siya. Pwede mo siyang ganon pag ginagamit mo yung mga ganitong duo. Yung product niya, napansin ko, powdery siya. Ayan o. So, once na inaano mo yung brush mo, parang nagpa-powder siya. Yun yung napansin ko sa kanya. Ganda rin siyang pang nose line. And then, yung natirang product sa brush ko, gagawin ko namang eyeshadow. So, next natin, yung kanyang lipstick. And since bullet type yung ating lipstick, gagamit pa rin ako ng lip brush para maganda yung pag-apply at pag-shape ng lips. And of course, para hindi agad masira yung shape nitong ating bullet lipstick, kaya ginagamitan ko ng brush. Parang yung shade niya, parang may pagka-coral, peach, parang ganun. Napansin ko sa shade na to, parang nakakaputi siya. Oh, by the way, ngayon ko lang napansin na itong lipstick na to is Pia. I don't know kung line ni Pia itong lipstick na to. Pero parang isa sa mga print ads niya or ano, ganito yung color ng lips ni Pia. So yun, nakakaputi siya. Parang kung i-compare mo siya sa red lipstick, parang kahit hindi ka masyadong naka-makeup, basta ito yung lipstick mo, carry na, dala na niya lahat. I-recap lang natin yung 4 na product na ginamit natin sa TEVIANT brand. So, yung una ginamit natin is yung kanilang eyebrow tint. Ayan. So, masasabi ko lang sa eyebrow tint, hindi ko pa kasi siya masyadong nakita talaga yung or true shade niya. Since meron akong eyebrow makeup kanina, and I feel na hindi ko lahat natanggal. So, maybe next makeup tutorials ko, gagamitin ko siya alone para mas makita natin yung color ng She, this shade is She, ng eyebrow tint ni TEVIANT. So, next natin na ginamit is yung kanilang liquid eyeliner. So, masasabi ko lang kay liquid eyeliner, medyo nahirapan ako nung una na i-glide siya. Parang walang lumalabas na pigment. Pero, siguro dahil first time nga siyang i-glide, kailangan mo lang i-shake ng mabuti or maigi yung loob para lumabas yung pigment sa loob. Fine line siya. So, best ito para sa mga cat's eye na look
So, madali mo siyang ma-shape ng, ayan, yung cat's eye, madali mo siyang ma-shape sa ganon. Kasi very fine line siya. Pero yun nga, before mo siyang gamitin, you make sure smudge mo muna siya sa kamay mo or sa tissue para mailabas mo yung pigment sa loob. And then, next natin na gamit is yung kanilang scalp to bronze. So, pag yung bronze alone, parang medyo nalilighten ako. Kasi nasanay siguro ako na yung ginagamit ko, medyo dark yung bronzer ko. So, ito, parang dapat talaga inimix ko siya with the contour para ma-blend ng maayos yung color. And yun, powdery din siya once na parang medyo, I don't know kung sayang ba yun or dapat pag gagamitin mo tong product na to, kung ano yung lumabas na powder, dapat makuha mo din siya para hindi sayang sa product. And then, lastly, anyways, yung contour ko, ginamit ko yung contour nila. So far, I like it kasi parang natural lang yung pagkadating ng contour niya. Unlike dun sa mga nagagamit kong contour, pag ganun yung color, ang dark na agad. So, ito parang perfect siya sa akin pagdating sa mga contour. Kasi hindi siya ganun ka-dark and very natural yung dating ng contour. Then, yung sa lipstick naman nila, so, I thought it's like a nude talaga. Pero nung nilagay ko na yung lipstick, parang medyo peachy yung dating niya, orangey. Pero, ayun, parang ngayon lang ako nakagamit ng gantong shade. And, maganda naman siya. Yun nga napansin ko parang nakakaputi siya, nakaka-glow. Na even hindi ako maglagay ng makeup, parang carry na niya yung looks mo. Parang red lipstick na kapag nilagay mo yung red lipstick, yun na yun. Okay na. Kahit di ka na maglagay ng eyeshadow, ng carry na niya. Parang ganun yung dating ng lipstick na to. So, yun lang. And I hope nag-enjoy kayo sa ating makeup review with TEVIANT makeup brand. Don't forget to hit like and subscribe to my channel.